Marilas, nag-shout out. Ngayon lang na ulit nakabalik sa ano ba, sa YT kasi ano, ilan? Easy. Maraming salamat sa ano, sa pag pasok Ma'am Mariela. Busy kasi kaya hindi naka ano, pag YT na. Buti ngayon nakano na, natapos na yung ano namin. Pero ano, meron pa rin kaso nagpaiwan na ako, pagod sa biyahe. Kumusta naman kayo? Kamusta naman Marielas? Marami ka ng ano, dolyar? Dolyaris? Wala na ako update. Bakit wala ka na update? Wala ka naman natin ginagawa, hindi ka nag-update. Ako nga matagal din, no? Maraming salamat sa 6 million people na nakatambay sa bahay ni Asa. Maraming salamat sa inyong mga kaibigan. Zero pa host, nawala kasi. Bakit nawala, ma'am? Ako mag-apply pa lang ako sa 4. Ewan kung ano na ni Lolo, kung ibigay na ni Lolo sa akin to. Sana ibigay na. Para maraming hirap. Zero pa. Maraming salamat sa 4 million na nakatambay sa bahay ni Was. Zero talaga. Bakit na zero ka, ma'am Marielas? Oy, sir. Bugs Bar yan. Maraming salamat sa pagpasok, sir, ha? Parang namukha kita, sir. Saan ka na, ano, sa Alhasa ka ba? Parang namukha na kita dati, ah. Mega shout out. Mega shout out sa'yo, sir. Bugs Brian. Maraming salamat, ha, sa pagpasok. Namumukhaan kita, eh. Saan ka nga banda na, ano, na airport, sir? Nakalimutan ko na kung saan nagtagpo, eh. Oh, ngayon nga. Alhasa nga. Tama nga. Namukha. Sa Alhasa ka nga.
Sabi ko parang sabi ko sa alahasa ko nakita. Sige, sige, dikitan kita mamaya. Nakadikit na ako sa'yo eh. Yung main ko nakadikit na eh. Dinikit ko yung main ko sa'yo, nakadikit na. Buti ka, monetize ka na. Kung hindi pa. Lagyan ito ng jacket. Sabi. May grupo ko kaso busy yung mga grupo ko ngayon eh. Busy sa trabaho. Kaya Sige, sige. Pasokin mo dikitan natin mamaya. Busy pa kasi mga grupo ko. Kaya hindi sila makakasupport sa akin. Nakasahod na ako sa YT. Maliit lang muna. Buti ka pa nakasahod na. Magkano na sinahod mo? Diyan ka rin diyan mo na-address yung mo? Sahod mo? Ayos ka, nakasahod ka na pala. Ika Ibanez, invite ni Bugs. Maraming salamat naman sa pagpasok mo, ma. Si Ika Ibanez. Busy pa kasi mga grupo ko, kaya hindi makasupport sa akin ngayon. Ika Ibanez, screenshot kita para puntahan kita mamaya pagkatapos ko, ha. Okay. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasok mo, ma'am. Mamaya, ma'am, dikitan kita, ma'am. Bugs Brian B1. Mamaya, ma'am, dikitan kita mamaya pag tapos ko. Isang oras lang ako. Sige, dikitan na kita. Ika Ibanez. Malaki na rin pala ito. Milyonarya na rin to si Ma'am Ika Ibanez pala. Saudi din po ako. Nag-meet na kami niya ni Sir Bugs Brian sa Halahasa. Nung napunta ko doon. Dikitan kita dito sa isa kong account. Mamaya dikitan pa ulit kita sa ba? Si Nonoy, Kilala ko si Nonoy yan. Kaibigan ko si Nonoy. Nonoy Memoriado. Saudi rin pa ako, Riyadh. Riyadh. Diyan ako dati sa Riyadh, Exit 8, ma'am. Ay, nakadikit na isa ko sa'yo. Ma'am Ika Ibanez. Mamaya dikit ko sa yung main ko. Exit 2 po ako, sir. Exit 2. Medyo malapit ka sa sa Batha, sa Batha. Exit 2. Ang ganda pala ni Ma'am Ika Ibanez, Hindi kasi pa pumasok yung mga ko, sir, mga kaibigan ko kasi hindi nila alam na mag-ilis ako, Saka tagal ako nawala. Naghatid kasi kami ng bus. Tagal ako nawala sa Ilis. Yan ang signal ko, Saan mo sir, yung sahod mo, sir, dyan lang din sa Saudi, sir? Sky TV Vlog, kayo, pa-shout out. Media shout out, Sky TV Vlog. Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ko, sir. Sky TV Vlog. Bugs Brian V1, istorya ay. Oo nga, malaki ng bahay ni ma'am, 3.5. Ay, 3.7 ba yun? Malaki ng bahay. Ayan, papasok yung mga kaibigan ko. Nag-text na. Nag-chat na. Sa Pinas. Ayos, Magkano sinahod mo, sir, first, sahod mo? Excited na.
Sky TV Vlog, hello. Sky TV Vlog, hello daw sabi ni Sir Bugs Brian. Magbaba ka ng bahay mo, Sir Sky TV Vlog, sir. May ano ka, jacket ka na? 5K plus mo na, ayos na yan. At least may sideline tayo. Sana host minsan makapunta ka rin sa amin sa mga ilis. Oh, sige sige ma'am. Na-busy kasi ako na wala akong mga 2 linggo na may busy kasi may ano kaming biyaheng bus. Ngayon wala na naman, tambay na naman. Kaya ano na ako, makapunta na ako sa ano nyo. Sa bahay niya, Bag-Ilis kayo. Nito na yung maganda kong kaibigan, si Ma'am Yam Eronico. Ma'am Yam Eronico, kamusta ma'am? Tagal lang tayo hindi kita sa Ilis Ito ma'am, mga bago tayo ma'am, kaibigan ma'am. Katrabaho ko sa company, si Bugs Brian. Monetize channel rin po yan ma'am. Baba ka ng bahay mo sir. Ayun pala, bahay ni Bugs Sir Brian. Bugs Brian. Yan, ito ka-grupo ko to si ma'am Ma'am Yam Eronico. Sir, Bugs Brian at saka Ma'am Ika Ibanez. Kaibigan ko to si Ma'am Yam, kagrupo ko to. Ma'am, may bago tayong kaibigan Ma'am Yam. Si Ma'am Ika Ibanez at saka si Sky TV Vlog. At si Bugs Brian. Monetize channel na rin po yan Ma'am. Magdigitan lang kayo mga kaibigan Mamaya, digitan ko kayo mamaya. Pag tapos ko mag-LS. Samin ko para ayos. Matagal na dito sir sa Saudi. Oh ma'am, matagal na ako dito sa Saudi. 7 years. Kaso lang, pa-bakasyon lang. Sana monetize sa sana kaso ako. Dininay ako ni Lolo kasi may mga reuse content ako. Ngayon pinambura ko. Bumalik ako sa 3,000 ulit. Ngayon natapos ko na naman yung 4,000. Sabi niya sa 4 daw ako mag-apply. Itong 4. Kaya sana ma-monetize na. Salamat Idol Bugs. Mula aglang ko sa bahay mo. Sabi ni Sir Sky TV Vlog. Taga saan dito ka rin ba sir sa Sa abroad ka rin ba sir? Sky TV Vlog. Dan pilit na kayo. Adikit guys, yung di pa nakadikit, babalikan ko po kagad. Sabi ni Sir Bugs Brian. Yung mga kasi hindi pa yung mga grupo ko. Busy sa trabaho. Alanganin kasi itong ilis ko, dapat mamayang hapon. At mga alas 3. Yan ko lang kasi para maka-update ako, para kasi mag-apply ako sa 4. Wala kayo duty na bro. Wala sir kami duty dito sa Albahaw. Ay Madina, wala pa kaming duty. Bago pa lang kasi kuha ang airport ito ni Bossing Nakapunta lang ko ng nagdala lang kami ng bus, mga school bus niya sa Almadsma. 2 linggo nga. Hindi ako naka-white Kaya yung white ko magpula na, walang update. Ngayon lang naman ulit naka-LS. Pabalik Bugs Brian, 1 year naghihintay sa balik mo. Wow, 1 year. 1 year, grabe naman 1 year. At dito, wag kang magluto dyan. Magulo dyan. Malaki na siguro itong sa ni Ma'am Ika Ibanez Kasi laki ng bahay niya 3.7 ba yun? Dikit mo na try the saging mo, Bugs, Brian B1.
Daming saging ni Sir Bugs ah. Maganda lang ako kasi mag-update lang ako isang oras lang para ano, ma-update ko lang yung YouTube ko. Malaki yan sahodos, may nag-viral sa kanya, laki sahod niya eh. Tingnan ko mamaya kung ano yung viral ng ano na viral ng ano na rawit video para magaya, para ma-viral din tayo. Tingnan natin kung anong viral. Istorya ay oy. Panoorin ko mamaya. Gusto mo libre ito tubig. Diwa na ali tayo gusto mo libre tubig kita tubig. Mamaya panoorin ko yung kung ano nag-viral para ano, magaya para mag-viral din, maka-viral din. Si Nonoy Memoryado, sumahod na rin siguro, ano, Sir Bugs, no? Nonoy Memoryado. I-share kita, bro. Sige, sige. Kamusta dyan yung, ano, yung mga bus natin sa, ano, Alhasa? Si ano dyan, kamusta? Sino ba yun? Yung Ilonggo. Diyan pa rin? Nakalimutan ko na pangalan niya. Kaibigan ko. Wala pa sahod, bro. Wala pa yun sahod, bro. Ah, si Nonoy? Hindi pa sumahod si Nonoy? Ambot. Ambot. Ilonggo ba yung... Ilonggo ka ba, Ma'am Ika Ibanez? Oh, si Toto Mulvin, ano? Harang host. Wala pa tayong harang, Ma'am Yam. Ma'am Yam, marami tayong kaibigan, Ma'am Yam, oh. Si Bugs Brian, at saka si Ika Ibanez. Ito si Bugs Brian, ma'am, ano ko to, company ko to. Kaso sa malayo lang siya na-assign sa Alhasa. Magkalayuan lang kami. So, si Ika Ibanez, sa Saudi rin. Puro may ano sila, ma'am, may harang. Ito si Ma'am Yam, meron ko, bro, may ano na to, may harang na rin to. Kagrupo ko. Magdikitan lang kayo mga kaibigan para ano, para magkaibigan tayo lahat. Magsuportahan tayo ba kasi hindi naman tayo sikat na artista na ano, viral lagi. Kailangan natin magtulungan mga maliliit tayo na ano, mga YouTuber ba. Nakigaya lang ako. Hindi po narinig. Taga saan ka ba, Ma'am Ika Ibanez? Dito rin si Sky TV Vlog. Okay na Ika, nakalaag na ako sa bahay mo. Ayan, sabi ni Sir Sky TV Vlog. Yan, meron ko, hello ma'am, baba bahay mo ma'am, dikitan kita. Ayan ma'am, sabi ni ano, Sir Bugs Brian. Baba ka ng bahay ma'am para magdikitan kayo. Sada din po sa iyo ma'am, Yam, meron ko, sabi ni Ma'am Ika Ibanez. Ayan po si Sir Sky TV Vlog, nagbaba po ng bahay mga kaibigan. Sa hindi pa po nakadikit, dikitan po natin. Si Ma'am Yam lang nakapunta sa LS ko ngayon Yung iba kong kagura po wala pa. Busy sa trabaho. Ika Ibanez, Sky TV Vlog, OTW po sir, sabi ni Ika Ibanez. Pakikamusta mo ko dyan kay ano ko to ay Sir Brian, kay kaibigan ko, kay Sir Melvin Lacson. Lacson ba yun? Kay Toto Melvin. Sky TV Vlog, bye. Taga-asa ka. Pilit na ko sa imo Ayan ma'am, yan si Ma'am Ernico. Ano, Bisaya din to. Taga Bohol. Ayan sir, nag-play daw si Ma'am Yam Ernico sa isa ng CP. Sir Bugs. Oo, papasukin ko siya. Ano to, YouTuber din pala to si Toto Melvin.
May ano na siguro, may harang na rin siguro sa Melvin, no? Maraming salamat sa pagpasok niyo ha, sa bahay ko, sa mga bagong kong kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko nasahan pa na, ano, na mayroon akong mga bagong kaibigan na papasok sa ilis ko. Sana ma-aproban ako sa, ano, 4. Sa, start ako ng apply, sabi ni Lolo, sa January 4. Ay, February 4. May list ako maya siya, Ricky, meron ako new program, mamigay ako, payoda, lalo sa mga bago. Ayan. Yan si Ma'am Yam Ernico. May ilis daw mamaya. And what time may ilis mo, Ma'am Yam? Puntahan po natin sa mga hindi pa busy dyan. Puntahan po natin mamaya yung ilis ni Ma'am Yam Ernico. Kagrupo ko. May mamigay siya ng ayuda. Ang dami niyang gadget niyan. Ma'am Yam. Kaya ano, sa mga nangangailangan ng ano ng WH, kay Ma'am Yam, dikitan niyo po 'yan mga kaibigan. Maraming gadget 'yan. Sige sir, mamaya pa pagkatapos mo. Oh, sige sige Ma'am Yam. Ano lang ko Ma'am, isang oras lang ako Ma'am. Ano na lang, 27 minutes na lang at sa may isang oras na ako Ma'am. Cocos Gaming sir. Maraming salamat sir, Cocos Gaming sa pagpasok sir. Kahit busy po kayo, nakapasok po kayo sa, sa ilis. Maraming salamat ha. Sa bago, 15 to 20 banana ayuda ko. Ayan, si Ma'am Yam Eronico. Yam Eronico, Ma'am. OTW po, Ma'am. Sabi ni Bugs Brian. BB Cocos Gaming. Mega Love Love. Wow, Mega Love Love. Sana Mega Love Love all. Mega Love Love, BB Yam. Wow, sana. May BB. Dancer Bugs Brian. Bisaya sa DI Kasadabaw. Ayan, mga Bisaya ni. Dito lang tayo magkakilalanan sa ano ba? Sa YT. Dikitan ko po kayo mamaya, Mama. Ma'am Ika. Sa hindi ko pa dikitan ko po mamaya. Na-screenshot ko na po yung mga pumasok sa ano ko. Ilis ko ngayon. Oh, salamat. Maraming ako si Ma'am Ika. Alagad. Tamsak ulit host kay TV Vlog. Dan po sa'yo, Ika to. Wow. I love you, Bibi Cocos Gaming. Happy na Valentine's Day Wala bang pa-flowers dyan? Valentine's Day na. Maraming salamat, Mama Ika Ibanez mamaya, Ma'am, pupuntahan ko yung bahay mo pagkatapos ko mag-LS. Yung isa nakapunta na yung isa eh. Mamaya itong bibisita ko sa bahay mo. Wala laman wallet ko, Bibi Yam. Tayo yan, wala laman. Yung meron ikaw, Ma'am, gusto mo bigay ko sa iyo, alagad ko lahat. Tapos ipalit mo din yung sa iyo. Ayan, palitan ko yun ng mga alagad ba. Ayan para magkaanohan tayo ba. Kaibigan na yung magandang magpalitan lang tayo ng banana. Hindi naman tayo ganong sikat ba? Hindi naman tayo ganong kilala. Kaya tayo lang mga maliit na YouTuber magsusuportahan. Ling now host, harang ni Ika Ibanez. Ayan, Ma'am Ika Ibanez. Klika ni Ma'am Yam Ernico sa harang mo. Sir Bugs, ilan sa'yo dyan? Isama mo na si Cocos Gaming. Ayan. Ayan mo, si Ma'am Ika, marami rin sagi mo mag-istoryahan lang kayo dyan. Magdikitan lang. Palitan ng ng alagad ba para ayos. Ikang thumbs up ulit host. Maraming salamat Ma'am Ika Very supportive talaga to si Ma'am Ikang. Mamaya Ma'am, dikitan kita. Yamerico Ma'am, taga Davao sa Panabo. Ayan. 17 lang ako Ma'am eh. Ayan pala 17. Marami na rin yan. Tapatan ko 17 mo. Wow. Wag mo nang tapatan, Ma'am. Dagdagan mo pa ng 3 para 20. May sobra. 17 alanganin. Baki ba? Ay kulang tawag yun? Kulang? Waki. Sa amin yun, waki sa Ilonggo yun, yung waki. Kailangan saktuhin mong 20. Kasama mo si Cocos Gaming, gawin ko 20 ba? Ayan, waiting banana. Dami yan.
Kompyang 17, tayaan ko sa meeting. Kompyang pala yan. Sa amin tawag yan sa Ilonggo, sir, waki. Dami ma'am, sige, OTW. Ayan na, magsimula na kayo magbigay ng banana. Butaw, oy. Butaw rin pala sa inyo. Sa amin, waki, sa Ilonggo. Butaw. Tara sa mag-support. Oh, tama yan. Tayo lang magsuportahan kasi hindi man tayo ganong sikat ba. Hindi tayo kilala. Kokos Gaming, may 16 din yan. Ayun. May 16 pa. Ayun, idikit mo rin Sir Brian kay Kokos Gaming yung 17 mo para dikit may 16 din siya oh. Banana. Para ang dami mo 16 plus 20 ay 36 na agad ikaw. 36 ka na, dikitan mo si Ma'am Yaman sa kayong Kokos Gaming, dikitan mo yan. Kami dalawa, bigay 20 ba na, bigay mo din yan sa iyo. Sige ba, Sir Bro. Ayan ma'am oh. Ibigay ni Sir Bugs yung na kay Sir Coco. Yung 16 na banana ni Sir Coco, ibigay rin sa kanya para ayos. Sana si Ma'am Ika para makasali din sa sa bigay ng saging ba. Kaso laki na ng bahay ni Ma'am Ika, hindi na siguro kailangan ng yun, saging. Sige ma'am, tirahin ko na baba lang diya lang ayan. Ayan, si Ma'am Ika Tamsak ulit host. Maraming salamat Ma'am Ika. Sa patamsak mo dyan. Very supportive talaga sa Ma'am Ika. Dan na kay Ma'am Ika. Ayan. Ma'am Ika, baka gusto mong palitan ng banana kay kay Ma'am Yam oh. Marami rin ang lagad to. May lagad to na 17 plus sa lab niya si Kokos Gaming rin 16. Dami niyan. Dito lang kinig sa iyo host. Wala kang work Ma'am Ika diyan. Makamano ka ng amo mo. Magalitan. Ano work mo diyan Ma'am Ika? Pin mo ba ni Sir Bugs? Hindi ko alam mag-pin ma'am, hindi marunong. Hindi ko alam paano to. Sir Bugs, baba ka lang ng bahay mo Sir Bugs para dikitan ka ni Ma'am Yam Eronico. Yung alagad. Hindi ko alam mag-pin. Hindi ko alam paano to. Iba niya 7 lang alagad ko andito host. Tulog pa yung iba sige ma'am. Yung 7 mo tapatan ko rin mamaya ng 10. Para mo dumami yung bahay mo. Di na ako magbakas ma'am. Magkalimbang na lang ako tapos ganun lang para mabilis yung para mabilis yung dikitan. Bugs Brian, padikit po guys, yung di pa nakadikit. Balikan ko po agad. Sige. Mamaya sir, bibigyan kita mamaya. Yamirin ni ko OTW po sa iyo. Ayan, sabi ni Ma'am Ikay Banyes. Maraming salamat talaga sa nyo. Pagsuportahan nyo dyan. Maraming salamat. Sige, palitan tayo dalawa. Sige, ma'am. Hindi lang ako magbakas, ma'am. Hindi lang ako magbakas para Hindi nga ako marunong mag-pin, ma'am Paano mag-pin? Hindi ako marunong. Ma'am, hindi ako marunong. Mamaya mag-aral pa ako para mag-pin. Honey Bugs, dan tamsak. Wow. Kay Sir Bugs. Maraming salamat, sir Baba ka po bahay si Siam, Eronico. Ma'am, baba ka raw bahay mo para makipagpalitan din si Ma'am Ika Ibanez sa'yo. May 7 daw siyang alagad. Ivan, idikit mo yan sa akin. Ayan. Malaki talaga malaki yung sahod ni Ma'am Ika talaga kasi na yan. Malaki yung bahay niya. Kung sa mga bahay, mansion. Uy, andito yung pinakamaganda kong kaibigan si Ma'am Jeneline Manatad. Hi Ma'am Jeneline Manatad. Kumusta ma'am? Nawala ko sa ma'am sa YT kasi may trabaho ko 2 linggo. Ito pala si Ma'am Sir Bugs. Ito pala si Ma'am Jeneline
ang kaibigan ko. Ito pala si Ma'am Ira Vlog. Ay, maraming salamat sa iyo mga kaibigan ko. Nagsidatingan na. Kumusta na ako o kamu ah? Kumusta Ma'am ya? Ay, ano, Ma'am Jen. Ay, ito po si Ma'am Jeneline Sir Bugs. Ma'am Ika. Ito po si Ma'am Jeneline, oh. Ang kaibigan kong matagal na. Ito po na pag-graduate sa akin. Baba po kayo ng bahay, Ma'am Jeneline. Tsaka Ma'am Ira Vlog, baba po kayo ng bahay kasi marami tayong mga kaibigan dito. Oh. Nandyan si Ma'am Ika Ibanez at saka si Sir Bugs. Saka si Ben, kaya nakalimutan ko, si Sky TV Vlog. Baba lang po kayo ng bahay dyan. Sa gustong makipagdikitan, baba lang po kayo ng bahay nyo, mga kaibigan. Sana si Sky TV Vlog na wala na. Ate ya, musta ka ate? Musta na Sir Ricky? Ito Ma'am Ira na medyo nawala tayo sa YT kasi may trabaho. 2 linggo nawala. Ayan po, magdigita lang po tayo mga kaibigan. Ma'am Ika Ibanez, ayan po si Ma'am Jeneline Munatad. Ma'am, monetize channel na rin po yan, kaibigan ko. At saka si Ma'am Ira Vlog. Ma'am Ira, baba ka rin po ng bahay mo dyan ma'am para makipagdikitan ka dito sa ating mga kaibigan. No? Naglaag-laag man ka dira sir. Nawala nga ako ma'am. Kasi naghatid kami ng school bus ng amo namin sa malayo ma'am. 15 hours yung papunta, 15 hours yung pabalik. Grabe. Ang dami pa namang bus, 100. Di pa natapos nga. Sige sir, sa inyo po nakadikit dyan kay Ma'am Jeneline po. Sir Bugs Brian, dikitan po natin si Ma'am Jen. Miguel sa Jeneline, sabi ni Ma'am Yam Erneco. Kaya nga sir, lagyo kayo biyahe o nga ma'am eh. Pero may may biyahe pa, kaso hindi na ako sumama. Pagod ako sa biyahe, kaya nakaupo lang makapagod din. May primer ka pa, para may primer ka Ma'am Jen na nakita ko Ibaba mo Ma'am Jen. Yung primer mo. Saan bahay ni Sir Bugs? Andun sa taas kanina ma'am, na siya eh. Hindi pa kasi marunong mag-pin eh. Oo. Hindi kasi ako marunong mag-pin ma'am. Paano ba mag-pin? Oo. Ibaba mo ma'am para matamsakan natin yung yung premier mo mamaya. Makasupport na mamaya kasi dito na ako nakatambay. Sigurado na mapunta ako na mamaya. Job word to downtown sa Maraming salamat Sir Bugs Ayan Sir Bugs, maraming papasok si Ma'am Jeneline at saka si Ma'am Ira Vlog. Ma'am Ika Ibanez, nandiyan po si Ma'am Jeneline Manatan ma'am. Dikitan po ma'am. Matagal ko na ng kaibigan po yan. Meron pa gulay dun, iwan. Basta premier dikitan kay ang rapod ilolo ko. Buhawi Jack, downtown Sak Bugs to. Maraming salamat Sir Bugs, Brian Bugs Ma'am Ika. Ma'am Ika si Ma'am Jeneline saka si Ma'am Ira Vlog. Dikitan mo po ma'am. Andito si Ma'am Alay ni Wing. Maraming salamat Ma'am Alay ni Wing. Kodyot na host. Kodyot. Ayan ma'am. Ma'am Miss Wing, ayan mo. Marami tayong kaibigan si Ma'am Ika at saka si Sir Bugs. Brian Bugs. Dikitan mo po ma'am. Monetize channel na rin po yan. Bago nating kaibigan. Yan po si Ma'am Ika Ibanez po. Nagbaba po ng bahay. Sa gustong magdikit po. Dikitan po natin sa Ibanez. Monetize channel na rin po yan. Bago nating kaibigan. Kaya nga na mamaya tapusin ko pa to. Dikit lang at iwan ang tamang bakas. Balikan ko kayo. Hindi lang isa. Bigay ko salamat. Ayan. Magunan ako. Sige. Madikitan lang po tayo mga guys Oo, Magsuportahan lang tayo.
Miss Era, kagwapa sa donut nimo. Donut. Sana all may donut, masarap. Shout out po sa lahat dito, sabi ni Ma'am Ika Ibanez. Ayan po, ma'am, magdikita lang po kayan. Ma'am Jeneline, si Ma'am Ika Ibanez. Bago natin kaibigan. Ika, puntahan kita. Ayan, yan, maganda. Magpuntahan lang po tayo sa mga, para ano, magtulungan lang tayo mga kaibigan. Pari-pareho tayo magkaroon, basta magtulungan lang tayo. Lukuhin natin si Lolo. para magasahan tayo. Sige sis, dinilin natin. Ayan, yan ang ganda. Nagkasundo. Hindi ko na makita bahay ni Sir Bugs. Sir Bugs, Brian Bugs, baba ka po ulit ng bahay mo sir para ano, mapuntahan ko ulit ni Ma'am Yam Eronico kasi nawala na yung ano mo eh. Bahay mo. Dumidikit pa yun sa iyo Ma'am Yam eh. sir, sir baba ko ulit ng bahay mo sir ha. Ayan Bugs, yes boss. Baba ko ulit daw sir ng bahay mo para madikitan ka ni Ma'am Yam ulit. Ika, tapos na po, sabi ni Ma'am Jeneline. Yo, ako na po yun. Ay, padyakitan kita, sige. Padyakitan kita. Ayan, sir. Ayan, Bugs. May jacket na yan. Nag-wits account ako. Sige, sige, sir. Sige nga ulit, sir, kung may ano na. May jacketan ko na yan eh. OTW6, Angelina Manatad, OTW. Yan si Ma'am Ira Vlog. Ma'am Ika Ibanez, si Ma'am Ira Vlog. Dikitan mo rin po yan, ma'am. Matagal, kaibigan ko na rin po yan. Magandang kaibigan. Puro maganda yung mga kaibigan ko eh. Last na na ito si Ma'am Ika Ibanez, ang ganda din oh. At yan, pinsan na si Cocos Gaming. Sawa niya yan, ma'am. Jen, sawa niya. Alagad ni Bugs. Dantam sa cost. Sir, baba ka ulit daw ng bahay mo. Para ano, mapuntang ka ni Ma'am Yam. Oy, nandito pa si ang kaibigan ko maganda rin, si Ma'am Jindy Abiharon. Ma'am Jindy Abiharon, mega love sa iyo. Miss you po, ma'am. Mga ano ko dito, miss you po sa inyo lahat. Ayan po ma'am, oh, ma'am Yam Eronico, dito po yung ano bahay ni Sir Brian Bugs, yung Iron Bugs pa mo. Ayan po yan. Ma'am Jenly, makipagdikita ka Ma'am Jen, oh. Ma'am Jenly, oh. Yan si Ma'am Ika Ibanez, saka si Sir Bugs, Brian Bugs, ayan oh. Nagbaba ng bahay. Kay Ma'am Jeneline Manatad. Ma'am Jenly, baka hindi mo pa nakadikit yan. No lang ko nakasilip-sipi. Okay, na host, search ko bahay niya. Ayan, maraming salamat sa inyo ha. Baba ka ng bahay mo, Ma'am Jenly Abiaron, para madikitan ka po ng ating mga bagong kaibigan dito. Ayan. Ayan po Ma'am Mika, si ano pa, si Ira Vlog, Miss Ira Vlog. Baba ka ulit Ma'am Ira ng bahay mo. Tsaka Ma'am Jenly, baba ka rin ng bahay mo para madikitan ka ni Ma'am Ika Ibanez. Saka ni Sir Brian Bugs. Mga monetize nila rin po yun sila. Bago nating kaibigan. Ayan po ang bahay ni Ma'am Ika Ibanez, mga kaibigan. Magdikitan lang po kayo ha. Magsuklian lang po ng tama. Para lahat tayo magkaroon. Dikit ko na si Jeneline Sir. Sige ma'am. Ayan si Ika Ibanez na lang ma'am. Saka si Sir Bugs, Brian Bugs. Yung ma'am yung tawag yung Ian Bugs, kanya po yan. Dikitan po. Magdikitan lang po tayo. Ira Vlog, sis, OTW sa'yo, puntahan na po kita, sabi ni Ma'am Ika Ibanez. Ayan.
Gusto niyo makipagpalitan ng mga alagad niyo kay Ma'am Ika Ibanez at kay Sir Brian Bugs, mag-usap lang po kayo. Marami rin po silang alagad, alagad to alagad na lang. Iron Bugs done na rin po, full pack, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Maraming salamat Ma'am Jen sa support mo. Sige Ika, note. Sabi ni Ma'am Ira Vlog, noted. Marami din ako alagad dito. Ayan, mag-usap lang po kayo Ma'am Ira ni Ma'am Ika Ibanez at saka ni Sir Brian Bugs. Magpalitan kayo ng mga alagad para marami tayong mga saging ba. Bugs iyan times 2 times downtown sa cost. Maraming salamat Sir. Dami ni Sir alagad Bugs Bunny pa. Jinli ka na matos lock dikit sa maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko By the train tamsak na, maraming salamat. Magdigitan lang po tayo mga kaibigan. Jacket kay Tugnaw. Sige, jacket ito. Sana ba yan? Ayan po. May jacket ka na po, Ma'am Jinli Kanama. Hindi ka na po giginawin, may kumot pa yan. Natapos ko na pin banana sa iyo. Dikit Bugs. Nahilo ako. Kakapalit sa account. Sabi ni Sir Cocos Gaming. Ayan. Salamat po sa nagdan, sabi ni Ma'am Jeneline. Si Yam to. Si Cocos Gaming, si Ma'am Yam po yan. Sir Bugs Bunny. Bugs Bunny. Kalimutan ko na. Sir Bugs Brian. Salamat ho, sabi ni Jinli Kanama. Ira Vlogs is done pa sa'yo. Po sa'yo. Doon ako nagbaka sa intro mo sis kasi yung binaba mong bahay off comment. Ayun, sabi ni Ma'am Ika Ibanez. Ayan. Focus Gaming Go Ate Yam, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Ako to host, gamit ko Mania. Ayun pala Ma'am. Magdikita lang po tayo. Dahil Jeneline, dikitan mo isa po account si Cocos Gaming. Ayan. Manatiyam, sabi ni Ma'am Jeneline. Ganina pa, ayan. Nagdaan si Ma'am Jeneline Ang bilis ni Ma'am Yam. Ay ni Ma'am Jen magdikit. Magpalitan kayo ng mga banana. Tapos ka na daw? Kain daw? Oo. Di pa na. Kain. Di pa kain na may ito daw. Ihatag mo mga alagaday, sabi ni Ma'am Yam. Wala na lagi kay Ilis day Jen. Oo nga, hindi na nag-ilis si Ma'am Jen. Baka nalain na to si Ma'am Jen. Mag-ilis. Mag-ilis ka Ma'am Jen Nandito na ako. Mag-support sa'yo. Wala nang gira busy. Sakuragi Rokawa. Dantam sa Kos. Bugs to. Dami ni Sir Dami ni Sir. Ayan po si Ma'am Jinli po. Kanama nagbaba po ng bahay. Punta po natin ito mga kaibigan. Ayan po ay si Ma'am Jinli Abiharon po. Puntahan po natin yung bahay niya mga kaibigan. Digitan po natin. Sana all support. Sabi ni Ma'am Jinli. Nature's Lover Dantam sa Cos Bugs to. Maraming salamat Sir Nature's Sir Bugs sa tamsak-tamsak mo. Very appreciated ma sir. Boss, dalawa tambay ko sa iyo. Wait lang CR me. Sige ma'am, mag-CR ka lang diyan. Hawa mag-support. Wasi wala na mo support na ko ti kay wala na ko LS Sis Jindy mega love love ay sis ma-support ko nimo Ma'am Jen basta nandito lang ko sa bahay Ma'am Jen. I-support ko sa iyo tulo ka cellphone. I-support ko sa imo basta andito lang ko sa bahay. Itusok ko sa iyo lahat to Sir Ricky mamaya. Yan, maraming salamat Ma'am Yam Sakura Gero Kawaya, meron ko Ma'am, baba ka ulit balay, sabi ni
Sir Bugs Brian, sabi, ma'am, baba ka ulit na ng bahay mo, ma'am, Yam. Sabi ni Sir Brian Bugs. Jinli ka naman, LS pala to, buti nakasilip ako CP, no? Maraming salamat, ma'am Jinli, ha. Jinli ka naman, sis, comments of tagal na rin ako nakadikit sa'yo, sabi ni ma'am Jinilin Manatag. Sakuragi Rakawa Bugs to. Maraming salamat, sir, ha, sa patamsak-tamsak mo, sir. Taas ng harang, host. Kayo nung harang, ma'am, kay Sir Bugs. Baba ka daw ulit, ma'am, yan, rinig ko ng anong bahay mo, sabi ni Sir Bugs. Kaya hindi na makita ko na yung balay. Ayan na. Nature lover Bugs ni. Ayan, maraming salamat sa tamsak, ha. Naka-22 tamsak na ako. Sir Bugs, 10 banana pa ako ang nakatagnay mo. Nag-flip ako. Ayan. Ma'am Jinli ka naman comments. Ibaba mo, ma'am, yung, ay, ma'am Jinli, yung bahay mo na na yung may, yung walang comments off. Andito pa rin po si Ma'am Ika Ibanez, ang maganda nating kaibigan, bagong kaibigan natin ngayon, from Saudi, Riyadh, Saudi Arabia. Maraming salamat, mama, sa pabidyo-bidyo mo. Kain tayo, guys. Nakabi ni Ma'am Ika Ibanez. Oo nga, tanghalian na pala dito, ma'am, no? 12:44 na. Nahilo ko kapalit account, sabi ni Ma'am Yam. Jinli Omliro Dantos Lok, sa gwapong Jinli, ha. Saway si Ma'am Jinli. Kay Ma'am Ika nasad ko, hatag diha, samok si Arna Joda. Ayan, ma'am. At yan, meron ko, kakapagod din mag-switch account, eh. Yan, mabigay lang po kayo ng mga banana nyo dyan. Maraming salamat, Ma'am Jin, ha, sa pag ano mo dyan, sa tawag yun. Hindi ko alam yung ano yun. Emoji. Maraming salamat, Ma'am Jin, ha. Kahit medyo busy po kayo, dito pa rin kayo, nakasupport sa LS ko. Maraming salamat talaga, ma'am. Ang mga sis Ika, nindot og na kubalay kay atubang ko sa computer, dali ra dito. Bisaya sis, di ko maintindihan at siya meron ko. Taga saan ka ba, Ma'am Ika Ibanez, sa atin, sa Philippines? Tagalog ka pala, sorry. Tagalog po ako. Saan sa Tagalog, Ma'am Ika Ibanez? Baka napuntahan ko na yung lugar mo. Chinito Cute, Dantam sa Kos, Bugs to. Maraming salamat, Sir Chinito Cute, kay Sir Bugs Brian sa patamsak-tamsak mo. Bulacan po, Sir. Bulacan. Sa Bulacan, ma'am, alam ko, Obando, Nikawayan, Pandi, sa San Jose del Monte. Saan ka banda yung part ng Bulacan? Napunta ko na yan, lapit ko na maikot yung Bulacan. San Rafael, San Miguel, San Ildefonso. Napunta ko na pa yung mga lugar na yan, eh. Ma'am Wing, baba ka ng bahay mo, Ma'am Wing, para madikitan ka natin mga kaibigan na bago, Ma'am Wing. Bigay lang po, Kuya Gang, matapos. Sige, Ma'am Wing, maraming salamat, ha. Sir, tambay ko lang to, ha, hanggang matapos ka. Sige, sige. Magluto ko ng lunch yan para kakain tayo mamaya, Ma'am Jinli. Sabi ko, sis Ika, kung nasa bahay ako, nakaharap computer, mas madali. Yan, magdadali ka palit. Sir, padikit ko sa mga bago here. Ako'y totoong magbalik po sa bakas. Sa mga bago po, dikitan po natin si Ma'am Jenilyn. Kaibigan natin, ito po yung kaibigan ko na matagal na po. Ito po yung tumulong sa akin sa saging, nagpag-graduate sa akin. Dikitan po natin si Ma'am Jenilyn. Jenilyn Manatad. Sa hindi pa po nakaligit kay Ma'am Jenilyn, dikitan po natin siya, mga kaibigan. Jinli Omliron, makakasa kang till the end ang pagtambay nito. Wow, maraming salamat, Ma'am Jinli. Sa akin ka mag-aral, Bisay, sis Ika, Miss Jane.
Makita mo mga team pasaway. O sis Yam, irani ko, madali sa computer eh. May premiere ako bukas sa baba ng mga premiere dito mga kaibigan para makikita natin sa ating mga bagong kaibigan dito. Matapos nainggit ko. Bomba na yan sis Wing. Miss Wing. May premiere mamaya si Ma'am Jeneline Manatad mga kaibigan. Puntahan po natin. Sana Ma'am Jen, ibaba mo na yung premiere mo dito para mabombahin natin mamaya. Punta kami ni Ma'am Yam at saka ni Ma'am Wing. Oh. Bombahin namin yung premiere mo. Bamski Vlog. Maraming salamat sa pagpasok. Sir Bamski Vlog. Kay Sir Brian Bugs. Maraming salamat ha. Jenly Umliro. Sa mga dumikit sa Jenly Abiharon, may 3 minutes na video. Iwan ng bakas para balikan kayo. Daro mo na at loto. Sige Ma'am Jenly, maraming salamat ha. Ako ay 8 minutes na lang din at ako ay magpaalam na rin. Nakakain, nagugutom na rin. Tantamsak host, bags to, ayos ng kasunod. Maraming salamat sir ha, sa support mo. Maraming salamat. Shout out Miss Jen, sabi ni Ma'am Alay ni Wing. Video ulit. Sige, maraming salamat. Bombahan na yan. Sige Ma'am Jen, ibaba mo yung premiere mo mamaya ba? Ngayon Ma'am Jen, para bombahin natin mamaya. Sana walang magtawagan, sana walang kakalaban kasi noon may nag-react kaya hindi na tuloy na bomba. Bukas nyo bombahan, ako bombahan. Mega love set at Miss Jeng, sabi ni Ma'am Jen. Maya bombahan din kita Miss Jen. Ayan. Wala na ba pipigil sa bomba? Ayan po, si Ma'am Ika Ibanez, nagbaba po ng bahay. Siya hindi po nakadikit kay Ma'am Ika Ibanez. Baba po kayo, dikitan po natin sa mga kaibigan. Ito po yung premiere mamaya ni Ma'am Jeneline. Dikitan ko na to. Hindi. 6 pa lang. Thumbs up mo Ma'am. Yan, pang 7 ako sa thumbs up, Ma'am Jen. Mamaya, dagdagan ko pa yan. Yan po yung premiere ni Ma'am Jeneline po. 8 PM Pinas time yata yan. Anong oras dito yan sa atin? Sa Middle East. Middle East ba ako? Ano po yan? 3 PM sa atin, Middle East. Yung premiere ni Ma'am Jen. Puntahan po natin mga kaibigan at saka bombahin natin mamaya. Bugs, hi. Sabi ni Ma'am Jen, bugs. Dan tamsak sa premiere mo sis Jeneline Manatad, sabi ni Ma'am Ika Ibanez. Sis Ika, 2 dinikit ko sa iyo after ang min ko para di malagas. Ayan, sabi ni Ma'am Ira Vlog. Sino po may premiere tamsak natin guys? Sino po may mga premiere dyan? Ibaba yun na po para matamsakan natin mga kaibigan. Thanks sis Ika, sabi ni Ma'am Jeneline. 2. Bugs, dan tamsak host. Sabi ni Bugs. Jeneline Manatad Bugs ay si ano po yan ma'am si Brian Bugs. Sir Brian Bugs, dikitan po natin si Ma'am Jeneline sir. Si Ma'am Jeneline po sir, yan po yung nagpag-graduate sa akin sa LS niya, si Ma'am Jeneline Manatad. Kaya malaking utang na lang po dyan kay Ma'am Jeneline. Very supported din po yan sir. Si Ma'am Jeneline Manatad, may premiere po mamaya. Puntahan po natin siya mga kaibigan. Salamat sis Ira Vlog. Sige, bigyan kita sis 2 sa ninja ko. Yan, 2. Magbigay ng 2. Welcome sis at Jeneline Manatad, sabi ni Ma'am Ika Ibanez. Dan na 17 ko ma'am. Hey. Ayan. Na 17 na. Bugs Brian, nalipong ko kapoy switch. Hirap talaga. Pabakawit bahay mo, Miss Ira Vlog, sabi ni Ma'am Ika Ibanez.
Sir, Bugs Brian, dikitan po natin si Ma'am Jenilyn, sir. Manatag. Ah, matagal ko ng kaibigan yan. Bugs Brian, sir, gwapo, yan. Taga Saudi rin po yan, ma'am, si Sir Brian. Company kami pero hindi kami nagkasama sa work. Sa medyo malagay yung agwat namin. Mga 18 hours siguro papunta doon sa kanya. Salamat sa dikit dyan po, yan. Magdikitan lang po tayo, ha. 4 minutes na lang mga kaibigan at ako'y magpaalam na rin para makapahinga na rin tayo. Nag-update lang naman ako ng YT. Yan, marinig ko ma'am, okay na ang 70 na ako ayan. Monetize nila rin po yan, Sir Bag, si Ma'am Jenilyn. Magdikitan lang po kaya dyan. Magsuportahan lang po tayo mga kaibigan kasi hindi naman tayo sikat. Kailangan natin magtulungan talaga. Jenilyn Manatad, ma'am, dikitan na kita, ha. Ayan. Yan ang magandang usapan. Maraming salamat sa tumambay sa sa ilis ko. Simula kanina. Kay Sir Bugs Brian, sa mga bago nating kaibigan, kay Ma'am Ika Ibanez, kay Sir Sky TV Vlog, kay Ma'am Jenilyn, kay Ma'am Jinli, kay Ma'am Yam, kay Ma'am Wing. Maraming salamat sa support niyo mga kaibigan ko. Ayan po, nagbaba po ng bye si Ma'am Alay ni Wing. Iwan ako ng bakas ng mabalikan. Salamat. Ayan po, yan, matagal ko na po rin kaibigan yan si Ma'am Alay ni Wing. Dikitan po natin sa mga kaibigan, sa mga hindi pa nakadikit sa kanya, dikitan po natin. Nagbabalik po yan, mag-iwan lang po ng tamang bakas mga kaibigan. Monetize nila rin po yan si Ma'am Wing. Aerovlog says, tingnan mo na lang bakas ko at dalawa yun, ninja ko, idikit ko sa iyo, baka matapos na kasi si OTW na sa iyo, sis. Ayan. Thanks, Sir Bug, sabi ni Ma'am Jenilyn. What time premiere mo, Miss Jen? Ma'am, Pinas 8 PM po. Dito sa Middle East, 3 PM. Yung ni Ma'am Jen. Premiere niya, bumbahin na natin ito mamaya. Pag pumayag siya, mamaya baka di siya pumayag makulitan sa atin. Di ako makarinig, naka-silent bulong CP ko, baka marinig ni Amoy, type na lang. Sige ma'am. Na lang natin mamaya. Mga kaibigan, 1 minute na lang ha. Ako'y magpaalam sa inyo 1 minute na lang. Maraming salamat sa inyo sa simula pa kanina kay Sir Bugs Brian, kay Ma'am Ika, maraming salamat Ika Ibanez, puntahan ko mamaya ang bahay mo mamaya. Dadalawin ko yung tawag yun, yung nag-viral mo daw na video. Kay Ma'am Alay ni Wing, maraming salamat. Kay Ma'am Jenilyn, Ma'am Yam, Ma'am Jinli, maraming salamat sa inyo sa support nyo. Kay Sky TV Vlog, maraming salamat. Cocos Gaming, maraming salamat. Sana hindi lang itong una natin pagkikita sa YT, sana magkita-kita pa tayo ulit araw-araw man, basta may oras tayo. Mag-ingat po tayo sa Alhamdan Lopez. Ay, Dodong, andito ka pa. Huli ka na. Shout out yan sa aking kaibigan kay Alhamdan Lopez. Gagawa tayo ng channel mo bago para makasama ka rin sa natin, may YouTuber ka rin. Bisaya rin yan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan at ako'y tapos na po sa aking 1 oras na Asa hindi pa nakadikit kay Sir Bugs Brian, ayan po, nagpahabol po siya, dikitan po natin siya. Bugs Brian, OTW Min. Ayan. Bugs Brian. Sige, magdikitan muna kayo. Mag-end na ako pag tapos na kayo. Sige, na lang. 2 minutes na lang. Sige. Para baka magsuklian muna kayo. Antayin ko kayo matapos.
Jinilin Manatad Dana sa sa mga premier mo playing sa how to verify pin address. Ayan. Ayan pala, magsuportahan na. Ikaiba niya sa di kita mamaya mama. Dito ako sa'yo kasi malaki na yung bahay mo eh. Bugs Brian, dan na pala ako dikit sa iyo ha. Oh, kanina. Ayan na pala eh. Hay, nakabalik na din sa shop ang layo ng toilet. Hindi naman full love. Full love, dikit package ang min ko sa iyo. Ayan. Oh, tapos na kayo mga kaibigan sa dikitan na. At ako ay magpaalam na. Maraming salamat sa inyo ha. Sir Bugs Brian, ingat po sa trabaho. Ma'am Yam, ingat po sa trabaho dyan. Kay Ma'am Ika Ibanez, ingat po sa work natin. Kay Ma'am Jean Lee, kay Ma'am Arico, kay Ma'am Alina Wing, maraming salamat sa inyo. Kay TV Vlog, maraming salamat sa inyo. At ako ay magpaalam na mga kaibigan. God bless po sa atin lahat. Maraming salamat po sa inyo sa support na sa akin. Sana magkita-kita po tayo ulit. Maraming salamat po. Bye-bye.